Matagumpay na napasa kamay ng otoridad ang itinuturing na ika-6 na provincial most wanted person ng Catanduanes matapos na makorner sa Block 9 Gemini Street, Isabelita Subdivision, Pulang-Pula 2, Las Piñas City. Alas 3:30 ng hapon nitong Sabado, Disyembre 13. Kinilala ang suspect na isang 33 anyos na lalaki at isang fish vendor. Ayon kay Police Major Emsol Icawat, tagapagsalita ng Catanduanes Provincial Police Office, isinagawa ang nasabing operasyon sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Regional Trial Court Branch 43 Virac, Catanduanes nitong Agosto 7, 2025. Ang ating mga minor de edad na kabataan, maglalaki man yan o babae, ingatan po natin, gabayan, i-monitor kung saan nagpupunta at huwag hahayaang mag-iisa kung saan pupunta at napakaraming insidente po rito, Catanduanes na naire-record sa ating mga himpilan na nangyayari nga itong pang-aabuso. Batay sa ulat, 5 buwan umanong nagtago sa batas ang sospek. Naging matagumpay ang operasyon dahil sa pinagsanib pwersa ng Viga Municipal Police Station at Las Piñas Police Station. Naman sa mga kababayan natin na nagtatago, mas magandang harapin natin yung ating mga nagawang pagkakamali at mabilis naman ma-resolba ang kaso kung hindi tayo magtatago at marami namang remedyo. Kung halimbawa may pwede nating harapin yan, malay natin hindi naman totoo yung mga inaakusa sa kanila, mas maganda na yung may full-blown na hearing para makita ang marinig ang side naman nila. Hindi yung tatago ho sila na habang buhay pero kalaunan din at matutundon din po sila. Nahaharap ang sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 7610 o child abuse na mayroong piyansa na 80,000 pesos at kasong rape na walang rekomendadong piyansa. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.